Hi guys! Welcome back to my channel! Pakita ko lang po sa inyo yung aking doktor na patuloy na pong lumalago kahit malamig na dito sa labas. Po guys. Yan po ay tinanim ko lang sa sa buton. Inani ko din last year sa tanim ko bok choy. Yan po yung inani ko sa kinulik ko mga bok choy seeds last summer. Yan po guys, may mga buto na rin ulit sila. Lalakihin ko lang ulit yan at hihintayin kong gumulang yung buto para may anihin ulit ako na karagdagan sa aking bok choy seeds. At sa oras pong ito guys ay aanihin na natin yung bok choy na andito guys, dahil magluluto po ako ng sinigang na isda na pampano. Yan po guys. Ayun na. Ay, medyo pinagbigyan pa tayo ni Lord ng panahon guys. Medyo lumamig. Ay, luminit pa. Halos 2 weeks pa po yung binigay sa atin na magandang panahon. Kaya ito pong mga natira kong mga bok choy ay naglakihan pa. Kaya thanks God talaga. Meron pa tayong maani. Kukunin ko lang po guys yung mga dahon para magtuloy po yung bunga niya at namulaklak at makakapitas ulit tayo o makakulit ng bok choy seeds na tatanim natin next year. Nakatawa at di po ba sa pamagitan ng buto na inani mo ay makapag-ani ka ulit ng pang-ulam. Yan. Kaya po talagang pag mahilig ka magtanim guys, hindi ka gugutumin. Kanin na lang yung mo, iisipin at pangsahog. Ito po yung ginagawa ko guys pag day off ko. I-check ko yung mga plants kong tanim. Kabilang side naman guys. Kabilang side naman po guys. Hindi ko na po inalis yung mga dry leaves yan guys. Gagawin ko na lang yung fertilizer. Kukumpost ko po yan next summer. Gaan ko na lang po yung mga dahon na yan. Ay, sarap po talaga mag-ani pag sariling tanim. Fresh na fresh. Hanggang Wednesday po guys. Maganda pa ang panahon. Kaya maiiwan ko po eh baka lumaki pa guys. Kuha na natin mga big leaves. Check pa po natin yung ibang natin taniman. Ayan guys, mayroon po tayo mga ani dito. Lumaki pa siya. Ayan po guys, check na. Mayroon na siyang bulaklak. Ayan. Ayan po natin yung bulaklak. Yan po yung ating magiging
collection ng bok choy seed. Ito, ang laki nito guys. Oh. Laki nito guys, makakatawa. Tasin natin. Sili ko guys, katabi ng bok choy is wala na kita. Wala na uspo na pa rin ako na dahil ng sili. Ayan guys. May mga pa isa-isang puno po ako. Na itananim sa mga timba na ito na akong taniman guys. Pero kung yung naglakihan sila, diba? Nakani ulit tayo. Ito yung aking lemon brush. Yan guys. Oh. Nani ko na rin yung lemon. Kung nakikita niyo sa sunblock ko. Ito yung aking lemon grass. Kasaluko yung lumalagay pa rin. Ayan guys, dito naman po tayo sa kabilang tanim natin. And meron pa rin po ako dito isang puno ng bok choy na pwede natin anihin. Ayan guys. Yan po guys, ang ating naaning bok choy or na harvest sa araw na to. Medyo marami-rami din po guys. Medyo marami-rami din guys dahil mahigit kilahati ng maliit na palanggana. At least guys, may gulay po tayong mailalagay sa or maidadagdag sa sinigang na pampano mamaya. Okay, thank you guys for watching. Nawa ay nalibang po kayong muli sa aking pag-aani ng bok choy ngayong fall. Okay, God bless.